sa pupuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalapang Jesus, hand of all honor, duwi paggalang po sa ating ginagalang malapastor Wildy Stradal Almeida, President and whole sa ating whole family of Almeida children at maging sa mga pag-aalala, hinuang turo, ginagalang Assistant Pastor Lina Selmeda, Empress God, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, Empress God, sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatid ng datihan mong baguhan, at sa lahat po maminamahal ng ating nakantabay po o nanonood po, Empress God, ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, Empress God, na rin na nakantabay po maminamahal. Magandang oras po dyan, at magandang umaga na po sa mga oras to, puri ng ating pinakamamalapang Jesus, na tayo narito maminamahal na kinahabagan na muli na magkakasagawa maminamahal ng kanyang banal na gawain, presyan ng panlingguan maminamahal na banal na gawain para sa ating pinakamamalapang Jesus, na dito maminamahal na sabi ng ating pinakamamalapang Jesus, binigyan tayo maminamahal sa Exodo, maminamahal salita ng ating pinakamamalapang Jesus, binigyan tayo ng 6 na araw maminamahal upang ipagtrabaho ang lahat ng ating mga trabaho, ang ating mga gawain ni Presged. Ngunit maminamahal ang 7 araw maminamahal Sabat sa ating pinakamamalapang Jesus, na sabi ng ating pinakamamalapang Jesus, sa mga oras na yan ay huwag tayo maminamahal na gagawa ng anumang gawa na Presged, na maging ating mga alipin o maminamahal na rin na kapananampalataya natin, Presged, na narin maminamahal na sabi nga natin pinakamamalapang Jesus, kinakailangan ihanda natin ang ating sarili sa pagpupuri at pagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Pumunta tayo sa ating balagawain, Presged, lalo na maminamahal na nariyan sabi pa nga ng ating pinakamamalapang Jesus, Presged, na huwag natin daw pababayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugalang iba. Presged, ibig sabihin sa ating pag-aalala, maminamahal, na lagi tayong magpasalamat at magpuri, sumamba sa ating pinakamamalapang Jesus, dahil dito po tayo humuhugot ng kapangyarihan na nagmumula sa ating pinakamamalapang Jesus, Presged, upang mapaglabanan lahat, maminamahal, ng gawa ng kaaway, Presged, yung mga paay ng kaaway, maminamahal, lalo na sa ating pakikisalamuha mo sa sanlibutan, Presged, na nandun magkakaroon tayo ng kapangyarihan, hindi tayo matutukso ng gawa ng kaaway. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Yung Presged, kaya sa mga oras na minamahal, kung paano na tayo maminamahal, pinag-ingatan, pinarating na malhati sa ating pinakamalapang si Presged, sa ating banal gawain maminamahal, sa ating paglalakbay. Yung Presged, ganun din po maminamahal, tayo na po mag-umpisa na at manalangin na, Presged, upang ating mga kapatiran na rin pa na naglalakbay patungo sa ating banal gawain, mayon sila ipag-ingatan nating pag-ingatan ng ating pinakamalapang Jesus at parating na malhati, Presged. Kaya sa mga oras na maminamahal, taas po natin yung dalawang kamay po natin, Presged, bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapang Jesus, Presged, para maminamahal, tayo na po yung manalangin na, Presged. Halida, kila mo po pala po, Ama, Diyos, at makapagnayan sa lahat sa ating pinakamalapang Jesus. Narito kami, nagpupuri, nagpapasalamat, hallelujah, sa magandang panahon na nariyan na pag-iingat mo rin po sa aming mga beloved kapatiran na nariyan pinarating malhati. Salamat po, pinakamahal pa sumungit mo, bagong lahat, kami nagkatipon-tipon sa iyong banal harapan sa mga oras to, na nagpapakumbaba kami ng kabag kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan, nagkulang bawat isa sa amin, patawarin mo kami, pinakamamalapang Jesus, hugasan mo kami ng iyong dugo ng magos din sa krus ng Kalbaryo. Presged, minsan pa, idinadalangin ko po sa unat panalangin aming ginagalang malapastor Wildy Stradal Almeida, Presged, na narin halang isang buong bayo kitumbal gawain. Malapang Jesus, hallelujah, sa aming simulain sa pag-MC, hallelujah, opening prayer, pagawit ang Madyo for solemn song, hinihiling po namin pinakamamalapang Jesus na rin, ibus mo po ay yung matamis bala presensya sa aming kalagitnaan, hallelujah, at sa mga buhay na paturo ng aming mga kapatiran ko po magbigay ng kanilang ipahahayag ng mga buhay na paturo ang Presged, at maging sa awitin ng mga different choir, simula sa children's choir, hallelujah, hanggang sa huli, ang finest choir, my brothers na rin, hallelujah. Samahan mo kami muli, hallelujah, ibuhos ay yung matamis sa mga presensya, hallelujah. Bigyan mo rin kami may puso na may katapatan upang masunod po namin ang 10 bahagit handog na riyan pinagpapalam kami na masigit pa sa aming mga inaasahang mga wagpapala. Malapay Jesus, hallelujah. Samahan mo kami, hallelujah, sa buong maghapong ito, lalo ng huli, ang presya ng pangangaral ng balang salita. Ikaw po magbigay, hallelujah, ang pag-aaralan ng iyong balang salita, ang presya, bilang silbing pagkain ng mga nagugutom na kaluluwa, at kung paano mo kami iningatan, pinarating ng malhati sa gawain. Ganun din po sa lahat po ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin, hallelujah, na nagsasagawa ng banal gawain dito, ang presya,
Nare pakaingatan po lahat ng mga nagparating ng mulhati sa bulgawain na sama-sama po ng sinasaway. Lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng iyong mga kapatiran sa unat. Panalangin na aming ginagalang wala paso. Hallelujah. I bind you cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And praise God. Sa moros na minamahal, bago tayo magawitan ng mga masayang awitin, tayo po muna imawin ng sanga malumani na awitin sa ating pinakamalakas ng praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas,
at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil na sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Dakil sa lahat. I live further with Jesus day after day. I live further with Jesus who come one day. That sweet, oh sweet, well I will pay. I live further with Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness better than life. Shall praise thee, it's not blessing. Kindness is better than life. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for this Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick commands everywhere salvo. He's the joy of living, the thing to me. Jesus, the joy of living. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick commands me and will salvo. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick commands me and will salvo. He's the joy of living, he's everything to me. He has the joy of living, he's everything to me. As for me, I will behold thy face at the righteousness, will be satisfied with all the great life. I want to be just like you, the Lord. As for me, will behold thy face. Oh, how I love you, how I adore my bread, my sunshine, my only hope, the great Creator, He came our Savior,
and all God's fullness will let it in. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my only hope, the great Creator became our Savior. All His food well it in time for His glory, ever living story. My God who saved us King, in Jesus His name. Worthy that picture, who sold us richer, and man who sold trees and God. Glory, oh how I love Him, how I adore Him, yes Lord. My bread, my sunshine, my only hope, the great Creator became our Savior. Oh, well let it in, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, and all He knows, the great Creator became our Savior. And all God's fullness will let it in. We have lead, oh heart, who have, and figure and spirit, read and be. Created me and lead, oh heart, who have, and figure and spirit, read and be. Oh, casting that away from my presence so long, and taking that the Holy Spirit from restore and be that joy of my salvation, and renew and spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagdamdamin. Gulgat, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagdamdamin. At siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Pinong mamaghari ang kalan tulong ng iyong halilingan. Ibalik mo rin sa dami mo naman. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likha. Binigyan mo Diyos ng pagdamdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likha. Binigyan mo Diyos ng pagdamdamin. At siyong harapan kung paalisin. Espiritu Banal, papaghari sa'kin ang galang na tulong ng iyong paglilitan. Ibalik mo kung naman ang siyong harapan. Huwag mo akong maalisin. Espiritu Banal, o paghari sa'kin ang galang na tulong
iyong paglilingkod. Ibalik mo ko at gawin mong naman. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguhan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ay naghahanap ng tunay na pagmamahal. Jesus naman nataguhan, ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguhan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inalis ang kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, ang kanyang namatay dahil sa kanya. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payapa, matatanong, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan mananakop, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nakamtan mo ang hiyas sa ahing Kristo, dakilahan. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan mananakop, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit, wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na nasa'yo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan mananakop, at tanging ikaw lamang ang Diyos.
Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay nagkila mo. Hilingin mo ang katulad ko, ano ang may kaganti ko? Lahat ibinigay ko, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may kaganti ko? Ang araw ay malapit na at gabi ko kukunin ka, at amin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may kaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay nagkila mo. Hilingin mo ang katulad ko, ano ang ganti ko? Lahat ibinigay ko, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may kaganti ko? O lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may kaganti ko? O Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Bigyan kami ng kalakasan, humanaw sa pagsubok, at aming masasalamatan ang kabutihan mo. God, oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, purihin ka. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang maalala, walang gumagabay. Hirap ang suliranin ang aking damdamin. Sinikap kong lunasin ko, di ko tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, biniswas ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbi ng silangan. Bigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawin. Kaya tanawin kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig ko, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho,
binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at sulong dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay at ang lumbay. Iyong pinawit, kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ka ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang magambagong si Kristo tayong kasama. Pag-iingat niya lang ipamamahal sa'yo. Magsa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y ang tiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kaya papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumatali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka naman matagot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya lang ipamamahal sa'yo. Magsa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso, luluwa. Puso'y kanya na papawin sa'yo. O dapat ka puri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang hiyahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na tatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan pa'y laging tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko
dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit kung nakilala kita na ang katotohanan ng buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang tutunan. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko o Diyos. O para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko o Diyos. O para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalang at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ang ako'y natutulumawin, umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang pag-ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, hindi dapat sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluhan, papahiya ang luha sa aking mga mata. Kung kailan pitan mangyari at bago maghihuli, hingit siya yung gagawin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapili. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Basta mo at araw siya, liwanag niya'y ang lahaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Basta mo at araw siya, liwanag niya'y ang lahaw. Siya'y sisikat magpakailanman.
hindi naman sasayang ang lahat nagpagod at doon ay hinaluluhan. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kung kailapit ang mangyari at bago maging huli, iyong kapilin at sa araw na iyon sa'yo'y makapili. Sa araw na iyon hinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo nataro siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisigaw magpapailanman. Sa araw na iyon hinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo natarong siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisigaw magpapailanman. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi ako magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit nagugutom, pinakain, mga pilay pinalaga, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay pinuhos sa kasalanan, hindi paguluhan, ibinihis kami yung pinagpala, pagkakabihan diwala sa salita mo, aming Diyos, kadakilan. Good God, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Sadyang kailangan mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabuong sa'yo do'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y
aking naramdaman. O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay unang ako'y iyong anak, labis mo minahal. Kaya't hangawin ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ang sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang ay labi mo sa akin, upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsawa ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O kay sarap mapawiring makalahing puso mo bihindag sa tuwa, sa gala, ligaya. Magkalabang damaho sa iyong ginawin, nagbubunyi pati ang hinsalan sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wiring makalahilo, ibang ligayang sihoy, na hindi kayang hubasan. Dalawang awit magsalimutan, buhay namin bunay ng durusan. Ngunit ay masila magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wiring makalahilo, ibang ligayang sihoy, na hindi kayang hubasan. Ano ang awit magsalimutan, buhay namin noon tayo ng durusan. Ngunit ngayon masila ng saya, magmula na si Jesus ay makilala. Kung kay sarap humaw, awiting makalahing, puso mo umihindag sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkaramang tama mo sa iyong ginawin, nagbubunyi pati ang salang sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wiring makalahilo, ibang ligayang sihoy at hindi kayang dumasan. Ano ang awit magsalimutan, ang buhay namin ay nagdurusa. Ngunit kay masira ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. O di kumat makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibaba ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako magkakama. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako magkakamba. Sapagkat aking alam, darating ang sangarap, pangarap ko matutupad. At walang sino man
hadlang. Ito'y sa tiyang ibinigay ni Jesus sa amin. Walang kasiyahan doon sa kalangtan, ating sa pangarap lamang. Sabihin man nila ako'y isang panariko at pagtawanan ng dahil kay Jesu-Kristo. Ako'y patuloy na maging ko sa Kanya at kailan hindi ako nangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang isang araw, ang araw matubang at walang sinumang hadlang. Ito'y sa tiyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, ating sa pangarap lamang. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O diba Diyos ay buhay? O diba ang Diyos ay buhay? O diba ang Diyos ay nagdaramang sa buhanawan? O diba Diyos ay buhay? O diba ang Diyos ay buhay? O diba ang Diyos ay nagdaramang sa buhanawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. Lugod! Pa ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesu-Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesu-Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin ng kamang-kamang kaniyang gawa. Sinagpapag babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan.
doon sa buhay na ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-kamang-kamang-kaming gawa. Sige na nga kung kukunin yung dalangin kaharian sa kalangitan doon sa buhay na wala. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, sing King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise Him, come to her coming King. We come to praise, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, sing coming King. Her Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, sing coming King. Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me to stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me glory, glory, hallelujah. His soul and for me. Victory, victory, hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory, hallelujah. His soul and for me. Victory, victory, hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory, hallelujah. His soul and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for the sense that was life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life was alive at all. I know since Jesus gave me heart, and nothing can satisfy like Jesus. He makes my heart sing. Walking in Savior's way, having more. Living for Jesus like Him. All living for the sense that was life at all. Serving, following Him. Living out life was so alive at all. I know Him in hand, and nothing can satisfy like Jesus with. He makes my happy house sing. Walking in Savior's with me, happy and more. Living for Jesus my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will give us to rejoice.
has the power on life will. Oh, let the down move on, let the beat move in, let song ring out, let your beat pour it out, me out. To the show, doing right of faith with today. Right of faith, wait for the future. Right of faith with today. And it will give us still rejoicing as the power on life will. Oh, let it down move on, let the beat move in, let the song ring out, let joy pour it out, you down. You the show, doing right of faith with today. From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the hill. And who is like to the Lord our God, to dwell there on high. From the rising of the sun, time is going down, the name of the Lord shall be praised. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, what's He gone? Praise His holy name. Jesus, what's He gone? Jesus, what's He gone? Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. There's a whole lot of us giving me a life, giving me a life. There's a whole lot of us giving me a life. Jesus giving me a life. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over. Oh, Bobby ever said, Bobby ever said, Bobby. It's all over me. Bobby ever said, Jesus, Bobby ever said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, it's all over me. Bobby ever said, Bobby ever said, Bobby, he's all over me. Bobby said, Jesus, Bobby ever said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord. Oh, my soul, bless the Lord, oh, my soul, and oh, that He's sweet, to bless His holy name. Bless the Lord, oh, my soul, bless the Lord, oh, my soul, and oh, that He's sweet, to bless His holy name. He'll bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mga silat. Magsabi ng praise the Lord! And praise God. Doon kami lang natapos si praise God. Ang papuring mga masayang awitin sa ating pinakamalos praise. Tabi tuloy-tuloy na maminamahal. Tabi dadako na sa ating mga malumanay na awitin. Praise God. Sa mga oras na minamahal, bago tayo mag-umpisa,
Tayo magkaisa manalangin, maminamahal ng panubayan. Samahan tayo ng ating pinakamanalangin tayo. Hallelujah. Dakilang magpalabang ng mga Diyos sa pangalan ng pinakamamalapang Jesus. Narito kami, malapang Jesus. Hallelujah. Nagpapakumbaba. Naranihan nagpapasalamat lagi, malapang Jesus, sa pag-iingat mo po, lalo na sa mga kapatiran nila nahuli sa kanilang pagdating. Maraming salamat po, pinakamamalapang Jesus, sa patnubay, paggabay. Pinarating mo ng mahati ang mga kapatiran. Dinadalain ko rin po, hallelujah. Kami huming habag, kapatawaran sa pangkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpungan. Nagkulang bautis sa amin, patawarin mo kami, pinakamamalapang Jesus, hallelujah. Hugasan mo kami ng dugo ng magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa dinadalain ko po sa unat panalangin. Aming ginagalang Malapastor Wildy Saralanbida, hallelujah. Dinadalain po namin, hinihiling. Langis po aming pag-awitan, hallelujah, ng mga malumani na awit. Gamitin mo po ito, hallelujah, mga daluyan ng iyong matamis sa balang presensya, ang pinakamamalapang Jesus, dahil ito yung kalakasan po namin sa iyong paglilingkod sa iyo. At kung paano mo iningatan kami na pinarating na malhati sa balgawain. Ganun din po aming mga kapatiran pa na nariyan, naglalakbay patungo sa iyong balgawain. Pakaingatan po lahat ng iyong mga kapatiran, hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, Gasay, Bahing Dagat, Imprescan, na nariyan na naglalakbay ang mga kapatiran dan sa patungo sa balgawain. Pakaingatan mo po, sama-sama pong sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway sa unat panalangin namin ginagalang pasabay niyo kasaw in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras na minamahal, binibigay ko pagkakataon ng pag-aawitan ng mamulumahan na awitin sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Janjan Aquino. At tayo po, mga minamahal, ay patuloy po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos. At magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at kapatid. Sa saliw ng lautan, sa makulay na awit ng aking buhay, nagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High. To
Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig mo sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin at sasambahin kita. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig mo sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin at sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko at isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't sa'yo ko lang natatagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang kailangan. Hindi mo ko iiwan magpakailanman. Ang buhay may kahulugan, sa piling mo'y may kapayapaan. Wala nang iba sa puso ko at isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't sa'yo ko lang matatagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko at isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't sa'yo ko lang matatagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kay dami ng pagsubok ang dumating sa buhay kong ito, salamat at ako ay nakatayo pa rin. Bagyo man ang nagdaraan, problema'y sumastapit man, salamat at ako ay nakatayo pa rin. Ano man ang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Lumipas man ang panahon, dalangin ko'y tinutugon. Sa hirap ng buhay, ikaw ang kasama ko. Minsan ko'y nadarapa, sa landas mo'y nawawala. Salamat at ako'y itinatayo pa rin. Ano man ang mangyari,
man ang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Dami ng pagsubok ang dumating sa buhay kong ito. Salamat at ako ay nakatayo pa rin. Bagyo man ang nagdaraan, problema'y sumasapit man. Salamat at ako ay nakatayo pa rin. Ano man ang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Lumipas na ng panahon, dalangin ko'y tinutugon. Sa hirap ng buhay, ikaw ang kasama ko. Minsan ako'y nadarapa, sa landas ko'y nawawala. Salamat at ako'y itinatayo pa rin. Ano ba nang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Ano man ang mangyari, ikaw ay narito. Jesus, iyong sinabi, ako'y sumasayo. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labi ko'y sambing ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilaan yung kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan, sa'yo lamang kilala. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos, buong pagpapakumbabang aking sinasambing. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y ikataas.
ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labi ko'y Sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailanman dakila ng kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. bilang isang Kaalay sa iyong harapan. Di man sapato pa Inganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapakumbaba, aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Ang aking ialay itong buhay ko. Nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at aya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano man kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Maraming mga hadlang ang
landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat kasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang kita'y di pa nakikilala, na Panginoon ng buhay ko, nadaramang lagi ay kalungkutan at kabiguan, hirap at dusa. Nang ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko.
ika'y tinanggap kong Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Pagsubok man sa akin dumating, ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magpakailan pa man. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aming awit. Ito sa'yo'y aming inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Nang kita'y di pa nakikilala, na Panginoon ng buhay ko, nadaramang lagi ay kalungkutan, at nabigo ang hirap at dusa. Nang ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko. Ika'y tinanggap kong Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking nihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aming inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus,
ito ang aming awit. Ito sa'yo'y aming inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aming awit. Ito sa'yo'y aming inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon'y naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinis at tinago mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad ko, dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirap ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamoy. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad ko, dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirap ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo
hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad ko, dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kay ganda ng buhay ko magmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend.
That's a faithful Such a friend. faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll Just just keep keep trusting trusting my my Lord, Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo ka man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Manaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Di ako magsasawang lumapit sa iyo. Araw at gabi ng buhay ko, Ikaw, Jesus, ang nais ko. Dahil Ikaw ang kalakasan, pag-asa at buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Di ako magsasawang lumapit sa iyo. Araw at gabi ng buhay ko, Ikaw, Jesus, ang nais ko. Dahil Ikaw ang aking kalakasan, pag-asa at buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Kay saya-saya ng puso kong ito, tamang-tama ang lakas na galing sa'yo. Pag-ibig mo'y umaapaw sa buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Sometimes when I am feeling down and the devil comes around, I start to make a joyful sound that he cannot ignore. It's a heavenly idea, wanted to make him clear. Perfect panacea, 7 ways to praise the Lord. To the sacrifice of praise, yada, let your hands be raised around with a quiet voice. Allah, let your soul rejoice. Sama, play for Him a song to Hila. Sing along, Shabbat, shout for joy. That's 7 ways to praise the Lord. Congregation gone to sleep, sermon must have been too deep. Pitiful sight, but at least they're all in one accord. Sunday services are very much like any cemetery. Will someone know to tell them 7 ways to praise the Lord? Come on now to the sacrifice of praise. Yada, let your hands be raised around with a quiet voice. Allah, let your soul rejoice. Summer, play for Him a song to Hila. You can sing along, Shabbat, shout for joy. That's 7 ways to praise the Lord. Calypso chorus itemizes what the scripture emphasizes. 7 holy exercises that magnify the Lord. To practice each one faithfully, and very soon you're sure to see that you have found 100 brand new ways to praise the Lord. Come on.
your soul will rejoice. Sama lingkongin ang song nila. You can sing along, Shabbat. Shout for joy, that's 7 ways to praise the Lord. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin tuwing na O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy, I discovered relief from sadness, it's a happiness without alloy. I discovered the path of blessings, I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries that I found Jesus my Lord. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy, I discovered relief from sadness, it's a happiness without alloy. I discovered the path of blessing, I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries when I found Jesus my Lord. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgive all our iniquities, who heals all our diseases, who redeem life from destruction, who crown with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name.
the city of our God. Sing unto the Lord. Worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Come on and clap your hands. Oh, sing unto the Lord with the voice of triumph. For God is our King, sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Come on and clap your hands. Oh, sing unto the Lord with the voice of triumph. For God is the King, sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. There is a place we can seek His face. We'll change in His presence, touched by His ways. There is a sound, I hear it all around. Worship is rising, and people crying out. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, hallelujah, whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Hallelujah, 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 hallelujah. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole
lifted me. Love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Amen. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagkuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagkuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Kaibigan, siya pala ang kailangan. Pinuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus mo natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdaming hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang magkahari sa puso ko, anong lumbay. Hindi mapigilan tayo sambahin Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, it's the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 be the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 with the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 with the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 with the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 with the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 with the Lord. Hallelujah, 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 with the Lord. Hallelujah, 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 with the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga kapuring awiti. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Amen. At atin na pong ipinagkakaloob, ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved Alvin Reyes. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ako'y ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Valdez Estrada Almeida. Sa huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako rin po'y nagpapaabot ng pagbati din sa sa kanila pong sa beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Tunay ng mga hindi malimutan ng kanilang mga turot aral. Hallelujah. Talagang hanggang sa mga yun ay tunay na grabing napapakinabangan natin manamahal. Hallelujah. At ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved honorable pastor. Hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, Ate Vines Nier, hallelujah, sa ating beloved elders po, nakapiling natin ngayon, hallelujah, sa inyo lahat, mga minamahal, hallelujah, maging sa ating mga Facebook Live na patuloy na sumusubaybay sa atin, hallelujah, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah, magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon, yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos, hallelujah. This is the day of the Lord, hallelujah. Tunay minamahal tayo minsan pa muli pinagkatipon ng ating dakilang Diyos, hallelujah, upang minsan magkatipon, magpuri sa kanyang marilag at banal na pangalan, hallelujah. Tunay talagang hindi tayo titigil na magpupuri, maghapon minamahal, hallelujah. Tunay minamahal kanina, natapos lamang ang mga pagpupuri na malumani at talagang masiglang awitin minamahal ngayon minamahal at ang pagpapatotoo minamahal. Ang pagpapatotoo minamahal ay isa rin pong uri ng hallelujah, uri rin po ng pagpupuri, hallelujah, sa ating dakilang Diyos. Tunay na minamahal na talagang, nandun minamahal na talagang grabe mga pagpapala minamahal. Ang pagpapatotoo po minamahal ay isang grabing mga pagpapala na karanasan, na personal na karanasan ng mga Kristiyano, na kung saan minamahal, hallelujah, ito po ay dati-dati talagang walang direksyon ng buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, hallelujah. Ito po sa benepisyo po ng ating mga minamahal na mga ating mga viewers, hallelujah. Tunay minamahal na talagang dati mga Kristiyanong minamahal talagang gulong-gulong ka ng mga buhay. Hindi malaman kung anong gagawin dahil sa grabing karamdaman, grabing mga problema minamahal. Lalo na sa kirot at sakit na nararamdaman sa kanilang mga karamdaman minamahal. Ngunit nung masumpungan ng ating dakilang Diyos sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade, tunay na nasumpungan nila ang kapayapaan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na sabi ng ating dakilang Diyos, huwag daw nating ikahiya ang pagpapatotoo, hallelujah. Kundi talagang tayo talaga ihayag ng ihayag, minamahal. At ito ang pag-iibanghelyo, minamahal. Itong pagpapatotoo natin, minamahal, hallelujah. Talagang ihayag sa buong mundo, minamahal, ang mga gawang kamangha-mangha ng ating dakilang Diyos. Dahil tunay tayo, tunay na witness ng ating dakilang Diyos. Hindi yung kagaya ng iba na sinasabi na sila daw ay witness, minamahal, pero wala naman silang wini-witnessan. Pero nandito mga tunay na witness ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na kung saan may grabing tunay na pangyayari sa kanilang mga buhay, hindi nag-witness-witnessan, kundi tunay na witness na talagang mismong nangyari sa kanilang mga buhay, hallelujah. Nandoon ang mga karamdaman, pinagaling ng dakilang Diyos. Nandun ang mga grabing aksidente na bangga, minamahal, ginawang bakal ng Diyos ang kanilang mga katawan. Sa halip masaktan, yung mga sasakyan ang nayuyupi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ang mga personal na karanasan ng ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Tunay na ganitong bagay ang nais ng Diyos. Nais ng Diyos na pasalamatan natin ang dakilang Diyos sa harap ng mga tao, minamahal, hallelujah. Dahil sabi ng pinakamamahal na Panginoon, kagaya na lamang po ng 10 kitongin, hallelujah. Nung sinugo sila, sabing ganon, mahal na Panginoon, nais namin gumaling, mahal. Sige, patingin kayo sa mga eskriba, hallelujah. Habang sila papayaon, minamahal, nakita ng isa minamahal, na siya'y luminis, minamahal. Ngunit nung makita niyang siya'y luminis sa isa sa mga 10 minamahal, siya'y nagbalik at lumuhod siya, nagpasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Ngunit sabi ng pinakamamahal na Panginoon, nasaan ang siyam ba't isa lamang ang bumalik na ito na taga-ibang lupa pa? Hallelujah. Tunay sa reaksyon ng ating dakilang Diyos, tunay na nakikita natin manmahal talagang hinahanap ng dakilang Diyos ang ating taos-pusong pagpapasalamat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya huwag tayong mahiya manmahal sa ating mga pagpapatotoo. Huwag nating sabihin, ito na naman ang patotoo. Actually, marami kayo dapat ipatotoo manmahal. I-search nyo lang manmahal. Sa araw-araw ng Diyos, araw-araw
bago lagi ang pagpapala ng dakilang Diyos. Kaya marami tayong ipapatotoo, marami tayong dapat ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Maging yung mga luma na minamahal, talagang ating sariwain yan dahil yan ang nais ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang atin na pong pinaghahanda minamahal ang mga mapalad po, minamahal na talagang magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Hallelujah. At upang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ating pong pinaghahanda ang ating mahal na kapatid, ating pong beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman. Sila pong unang magpapasalamat at sundan po sila ng ating beloved adult choir. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon Soto. Amen, praise the Lord. At ang ating sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. At sunod po ang ating beloved children's choir. Ang pang-apat po ang ating beloved Eileen Dumalanta. At sundan po siya ng ating beloved youth and singles choir. Ating beloved Brother Rodolfo de la Cruz. At ang panghuli na po magbabahagi ang ating beloved sister Christine Cualquera. At ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ang mga nabanggit na mapalad na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Kaya mapalad itong mga ito na mahal. Huwag niyong dapat ikahiyayan, huwag niyo dapat kundi mapalad kayo man mahal. Kayo ang pupuri at magpapasalamat sa dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Mangyari po lamang minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na nabanggit po, maghanda po sila, minamahal, upang pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Hanggat maaari, mag-ready na po dyan minamahal para hindi po maaksaya po ang ating oras at mapuri natin ng mainam ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, atin na po minibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman. Amen. Praise the Lord. At sundan po sila nating beloved adults choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Buwabati muna po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. At doble pagalang din po sa ating respeto sa ating minamahal ginagalang ating beloved Honorable Pastor with Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, sa kanilang mga mahal sa buhay. Pinapabuto din po magandang tanghali po, mga minamahal sa ating mga beloved nanggagawa po sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na Sister Vine. Ating mga beloved elders na kasama po natin, sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga bisita po, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganon din po sa ating mga livecast viewers po, mga minamahal sa Facebook, sa YouTube. Magandang tanghali po sa atin mga minamahal. Nais ko lamang ipatuto mga minamahal kung paano po ako kinabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal. Kasi maiksi po yung oras po natin. Ay ipapatuto ko na lang po kung paano po ako kinabagan, binago ng ating pinakamamahal na pinagaling yung aking karamdaman. Mga minamahal. Taon po na 16 years old po ako, nagtrabaho na po ako sa bundok mga minamahal. Tuloy-tuloy po ako nagtrabaho mga minamahal sa bundok mga minamahal. Under exploration po ako mga minamahal. Doon ko po nakuha yung karamdaman ko mga minamahal. Sa taon na 18, kung hindi po ako nagkakamali, 18 years, mga 17, 18 years mga minamahal. Nagkaroon po ako ng sakit sa puso mga minamahal dahil sa mabibigat na binubuhat po namin mga minamahal. Alam niyo po sa bundok mga minamahal, lahat po ng taluktok ng bundok mga minamahal, hanggat di po namin naaabot yun mga minamahal, hindi po kami titigil mga minamahal. Hanggang dito po sa halos dito sa boundary po ng Masinloc, dito sa mga tarum mga minamahal. Lahat po yan hanggang doon sa Sambales po namin na pinupuntahan po namin yan mga minamahal. Diyan po ako nagkaroon ng karamdaman dahil mabigat po yung aming dinadala
mga minamahal, bumigay yung puso ko, mga minamahal. Yun na po ang umpisa, mga minamahal, ng kalbaryo na aking buhay sa kabataang kalakasan ko po, mga minamahal. At dahil nga po sa kabataan, mga minamahal, patuloy po ako, mga minamahal, kahit nararamdaman ko na po na lumalaki yung puso ko, sumasakit, mga minamahal. Alam niyo po, sa bundok, umuulan, bumabagyo, nagtatrabaho po kami, malamig, mga minamahal. Nalalamigan ng talampakan, nababasa, pawis, nababasa ng ulan, umuulan, mga minamahal. Halos laging basa po yung aming mga damit, mga minamahal. At nagkaroon po ng komplikasyon, nagkaroon po ako ng asma, mga minamahal, na matinding asma, mga minamahal. At doon po nung nakita ng kumpanya, mga minamahal, na lagi po ako nahirapan, mga minamahal, ng aking boss, mga minamahal. Ipinunta po ako sa open pit, mga minamahal. Alam niyo po, kung pag-uusapan lang po natin albularyo, mga minamahal, sapagkat hindi po ako mapagaling ng mga doktor, sari-saring mga doktor, mga minamahal. At mismo yung doktor nagsabi sa akin, mga minamahal, na yung aking karamdaman na asma, mga minamahal, lumalaki yung puso ko, mananatili na daw po sa akin. Kaya hinahanap ko, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, na ako po'y sumampalataya, mga minamahal, kung hindi kayang pagalingin ng mga tao, kayang pagalingin ng mga albularyo. Ang alam ko kasi ginagamit na mahal na Panginoon yung mga albularyo upang magpagaling na hindi mga karamdaman, na hindi po napapagaling ng mga doktor. Nagkamali po ako, mga minamahal. Kung isang minibus, mga minamahal, na albularyo, mayroon po ang pinuntahan ko. Lahat po ng albularyo sa Sambales, mga minamahal, lahat ng mga halos sila dito sa Pangasinan, mga minamahal, pinupuntahan ko po yan, mga minamahal. Katunayan nga po dito sa Binalunan, 1 buwan po ako na-confine sa albularyo dahil yung mga kasamaan ko sinasabi na magaling, may 12 na apostolis, nakasama yung albularyo, yung kahit anong klaseng karamdaman, pinapagaling po, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, napunta dyan sa Binalunan. 1 buwan ko po dyan, mga minamahal, ngunit hindi niya napagaling yung aking karamdaman, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, naghihirap po ako sa aking karamdaman, mga minamahal, galing po ako na nagkakamali sa patay, mga minamahal, upang magsugal, mga minamahal, dahil sugarol po ako, mga minamahal. At doon po, mga minamuhi ako ng bahay dahil naramdaman ko na sumisikip po yung aking puso, mga may kasabay po ng asma, mga minamahal. At doon po, talagang hirap na hirap po ako, mga minamahal. Alam niyo po, ang binabanggit ko, mga minamahal, habang ako'y nakaupo, naghihirap, mahal na Panginoon, kabagan mo ako, pagalingin mo ako. Mahal na Panginoon, kabagan mo ako, pagalingin mo ako, mga minamahal. Magmamadaling araw, nakatulog po ako, mga minamahal. Napanaginipan ko, mga minamahal, isang mukha na napakaamo nakatingin po sa akin, mga minamahal. At nagliwanag po yung kanyang mukha, mga minamahal, katulad ng sikat ng araw, mga minamahal. At yung liwanag na yun, mga minamahal, siyang bumalot sa aking katawan, mga minamahal. At ako po'y gumaling doon sa panaginip ko. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa panaginip ko, mga minamahal, 1978, mga minamahal. Hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon, sapagkat 1995 po ako nakakilala sa ating pinakamamahal. Hindi po ako nagkakamali. Birthday ko, February 14, mga minamahal. Dito po sa Bonifacio, mga minamahal. Nakakilala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon maraming komplikasyon, pananakit ng ulo, mga minamahal. Hindi po mawala yung pananakit ng aking ulo, mga minamahal. Punta po ako, mga ermitanyo, mga minamahal, yan po, mga albularyo hanggang sa mga kulto. Pinahirapan po ako ng kulto, mga minamahal. Katunayan, mayroon po akong pilat dito, mga minamahal, hiniwa ng kulto, bleed po, mga minamahal. Bukong katawan, pinahirapan po ako ng kulto kasi hindi ako gumaling, mga minamahal. Nagkaroon pa po ng komplikasyon yan, mga minamahal. Yung aking paa, mga minamahal, grabe po, mga minamahal, nangyari sa aking paa. Lahat yata ng katawan ko may karamdaman. Yung aking paa, mga minamahal, nagkaroon po ako ng eksima na 2 klase ang uod ang kumakain, mga minamahal. Yung aking paa, mga titignan mo, para pong bula, mga minamahal, namamaga, 2 klaseng uod, mga minamahal, ang kumakain, mga minamahal. Yung isa, mga minamahal, yung batik-batik na parang kuto, mga minamahal. Yung isa naman parang lastiko, yun po yung kumakain ng laman hanggang doon sa buto, mga minamahal. At ang ginagamit ko po sa aking paglalakad, mga minamahal, mga tuhod ko na po, mga minamahal. Ba't ako ng karamdaman, mga minamahal.
Alam niyo po ang ginagawa ko dito kasi marami po akong ginamit na gamot mga imported, hindi gumagaling mga minamahal. Ang ginagawa ko na lang mga minamahal, pag kumakati ito mga minamahal, ang ginagawa ko, kinukudkud ko po, sumasama yung laman na malambot mga minamahal. Hanggang sa naisipan ko na lang mga minamahal na ang ginagawa ko na lang mga minamahal, nagpapakulo po ako ng tubig sa isang kasirula mga minamahal. Kailangan kumukulo po yung tubig mga minamahal at itatapsaw ko po yung malinis na damit at idadampi ko po dito sa kaliwat kanan mga minamahal. Ito po, butas-butas po sobrang kati mga minamahal. At pagkadampi ko mga minamahal, nawawala yung kati mga minamahal. Pagkatapos babalik na naman mga minamahal, grabe nagpahirap sa aking yung karamdaman na asma, pananakit ng aking ulo, mga minamahal. Hanggang sa umuwi po ako dito, 1993, mga minamahal, nadala ko po lahat yung aking mga karamdaman. Nagkaroon pa rin po ako, mga minamahal, ng pagbabawas ng dugo, mga minamahal. Hindi ako patuloy po akong pumupunta dyan sa manawag na yan, mga minamahal. Mga tubig na aking kinukuha, inuhugas ko sa aking pamutuan ng kagalingan. Mga albularyo, hindi ako mapagaling. Mga doktor, hindi ako mapagaling. Hanggang 1995, mga minamahal, napanood ko po ang banal na gawain, mga minamahal. Madaling araw, mga minamahal. Sapagkat hindi na po ako makaupo, hindi na po ako makahiga, hindi na po lahat, hindi ko na mayakbang sapagkat hirap na po akong huminga, mga minamahal. Lumalaki po yung puso ko. Panahon ng December, January, February, mga minamahal, nakatayo na lang, halos nakatayo na lang po ako. Naraliw ako sa sarili kong pawis, hirap na hirap ako. Kaya pinag-uusapan na pa ako na ako'y mamamatay maging aking ama, aking magulang. Sabi nila, Saldi, mauuna ka na. Totoo po mga minamahal, kung hindi pa ako kinabang, hindi ako nakakilala sa gawain ito mga minamahal. Malamang wala na pong Brother Saldi na nagpapatutuot dito mga minamahal. Ngunit kinabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pamamagitan po ng TV program, mga minamahal, napanood ko po ang banal na gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. At doon po, mga minamahal, kinabagan ako ng malapan. Binigyan niya ako ng pananampalataya, aking napapakinggan. Na nga patutuo, sari-saring patutuo. Parang imposible mga minamahal na mangyari. Hindi po ako ng mahal na Panginoon. Sumampalataya ako. Mayroon palang Diyos na nagpapagaling ka. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa panunood ko po, mga minamahal, binigyan ako ng kalakasan ng mahal na Panginoon. May ginamit po taga Bagyo, hindi ko kilala kung sino ito mga minat. Natanggap ko po yung sulat dyan sa aming bahay. Sabi niya, kapatid, mayroon tayong gawain dyan sa Bonifacio. Dumalo ka, sabi niya mga minamahal. Yun nga po, February 1995. Birthday ko po, mga minamahal, hindi po ako nagkakamali. Sabado po, nung pumunta ako dyan, sabi ng ating minamahal na manggagawa dito daw sa Sitnas, sapagkat marami tayo, hindi tayo magkasya kasi malit lang po yung gawain natin doon sa Bonifacio, mga minamahal. At doon po nga binigyan ako ng kalakasan na malapay nung bagamat andun pa rin mga minapaggabi, nahirapan talaga ako mga minamahal. Kinabagan ako, dumalo po kami ng aking mag-ina, mga minamahal. Unang pagdalo namin, mga minamahal, joyful song pa lang, mga minamahal. Nabangga yung aking anak, mga minamahal. Unang araw na aming pagdalo, nabangga yung aking anak, mga minamahal. Dinala sa Bulingit, mga minamahal. At doon po unang dalo namin, mga minamahal, tumulong po yung aking luha, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sapagkat nakakita po ako ng batang katulad ng aking mahal na anak na ganun kalaki doon po sa masinlok na bangga na matay. Yung po yung nagbulay-bulay sa akin, napatingin ako sa aking mahal na asawa at tumulo ang aking luha. Unang dalo ko, kaumpisa pa lang ng joyful song nung bigyan ko po ng 5 piso. Sandali lang mga minamahal, binalita na may nabangga ng jeep. Yung aking anak, mga minamahal. At pinuntahan ko po doon sa Bulingit, mga minamahal. Andun po kabagabag yung aking anak, mga minamahal. Bilog na bilog po yung kanyang ulo. Yung pagkatama ng bumper po yata, mga minamahal. Yung kanyang ulo hanggang sa may pisngi, biyak po ito, mga minamahal. Kulay bluish yung kanyang mata, mga minamahal. Pinuntahan po ng ating minamahal na manggagawa. Binalikan ng hapon at pinanalangin nila, mga minamahal, at tumutulo po yung kanilang luha. Nadama ko din po, mga minamahal. Kung ano yung nadarama nila, tumutulo yung aking luha. At sila po, mga minamahal, ay nagpatotoo, mga minamahal. At ako'y sumampalataya na hindi ko dapat ilabas yung aking anak, mga minamahal. Inilabas ko na, mga minamahal.
unang himala na malapay nilabas ko, sumampalataya ako, pinagaling kaagad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kinabagan ako, nagpatuloy ako. Maraming nag-uusig, nagpatuloy ako mga minaw sapagkat meron akong nararamdaman na hindi ko pa naramdaman mga minaw. Magkagalakang labis ang nararamdaman ko sa aking puso. Yun po yung nag-udyok mga minamahal. Bagat hirap na hirap pa rin ako, andun yung aking karamdaman. Hindi ako makataymod, binigyan ako ng pagkakataon na mahal na Panginoon upang guminhawa, upang makadalo mga minamahal. At sa pagdalo ko po mga minamahal, tumanggap pa ako nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 1978, yung panaginip ko ulit, na ulit mga minamahal. Nung tumanggap ako nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa aking pagtulog na panaginipan ko ulit, may isang mukha na napakaamot nakatitig sa akin, na nagliwanag ng katulad ng sikat ng araw mga minamahal. Yung po yung bumalot sa aking katawan mga minamahal. At nakaroon po ng kaganapang katotohanan yung aking panaginip. Ako'y pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na 28 years. Sa kabagan lang po mula sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ang langing pinapanalangin manatili sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang pakiramdam ko sa 28 years, hindi pa ako naglilingkod, naganap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pakiramdam ko, nag-uumpisa pa lang ako mga minamahal. Laging iniiyak na mahabag ang mahal na Panginoon, na manatili hanggang sa kanyang pagbabalik. Yun na lang po ang aking panalangin sa aking buong sambayanan sa ating lahat mga minamahal. Talamak din akong sa bungiro mga minamahal. Magmula nung bata ako mga minamahal hanggang sa umuwi ako, talamak akong sa bungiro. Ang sabi ko sa akin, sarili kamatayan lamang makapaghiwalay ako mga minamahal sa aking mga sasabungin. Ngunit nagkamali po ako mga minamahal. Alam niyo po, ang kapamaran ng mahal na Panginoon upang mawala yung aking mga manok, mga minamahal na sasabungin, mga minamahal, yung mga napanalo ko sa derby, yung mga magaganda kong manok, mga minamahal. Ang kapamaran ng mahal na Panginoon na panaginipan ko po, mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung aking manok, mga minamahal, nakita ko lahat binubuksan, nagnanakaw, mga minamahal. Nanigas ako, gusto kong bumangon mga minamahal upang pigilan ko sila mga minamahal. Nanigas ako sa aking panaginip. Alam niyo po, kinabukasan nung ako'y magising mga minamahal, lahat ng manok ko mga minamahal. Bukas yung pintuan mga minamahal at wala na po, ninakaw na ng nanakaw mga minamahal. Doon po mga minamahal, inalis ng mahal na Panginoon. Kala ko hindi ko mababago aking sarili, mga minamahal. Siya na rin po ang gumawa ng kapamaran, mga minamahal. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, nung manakaw yon, kilala ko lahat ang tilaok ng manok ko. Inikot ko po ang San Carlos, mga minamahal. Kung may marinig po ako ng tilaok ng manok ko, magkikipagpatayan ako kako, mga minamahal. But hindi na po ipinantulad. Baguhan pa lang kasi ako, mga minamahal. At doon po, isang araw mga minamahal, nung tignan ko po mga minamahal yung mga sasabungin manok, ayaw ko nang tumingin. Nagkaroon na ako ng takot mga minamahal. Ganun ako binago ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa Hallelujah. aking vision yan. Sugarol ako, number 1 akong sugarol mga minamahal. Number 1 akong lasinggiro mga minamahal. Kahit marami akong karamdaman na umaaliw na lang sa akin yung pag-inom ko ng alak, marijuana, mga lahat ng uri, mga minamahal. Araw-araw lasing ako, mga minamahal. Ngunit binago din ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Inalis ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ngayon, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming himala ang ating pinakamamahal na Panginoon ginawa sa akin, mga minamahal. Ngunit hindi ko na po may isa-isa, mga minamahal. Dahil yun nga po, sa overnight po, mga minamahal, gusto nyo mapakinggan yung mga patutupa namin ihayag, mga minamahal, kung gaano kabuting ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na po kami nagpapa-hospital yung aking mga anak mga minamahal. Tutuan Diyos, siya po yung nagpapagaling ng karamdaman, Right, amen. bago ng buhay ng tao. Mga minamahal, tanging magagawa lang namin, mga minamahal, gantihan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sigit sa lahat, mga minamahal. Yung manatili, mga minamahal. Manatili tayo, mga minamahal. Hindi naman ito ang dakil na layunin na malapay mga biya pa magkagagalingan karam na ginagawa niya ito, mga minamahal, upang manatili tayo sa paglilingkod. Bakit po, mga minamahal?
Ito na po, mga minamahal, yung siniselebrate nating December 25 ng ibig ng Diyos sa lahat, mga ligtas makalam ng katotohanan. Kaya ito na lang po, mga minamahal, ang tiyatagis ko sa mahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat na ito, mga minamahal, mula sa pagpapagal ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, sa ating minamahal na manggagawa. Kaya ang lahat po ng kapurihan na pasasalamat taging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mga kapatid. Ating beloved brother Saldi de Guzman sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Grabe manamahal. Maging sa ating mga minamahal na viewers, tignan nyo manamahal, ang grabing pagpapala ng Diyos. Grabe manamahal kung ganyan mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Kaya sa ating mga minamahal na viewers, talagang dumalo na kayo manamahal sa mga malalapit na gawain ng Jesus Miracle Crusade manamahal upang makita nyo at talagang ma-experience yung mga bagay na na-experience. Tignan nyo ating mahal kapatid, dati magulo ang buhay, nandun minamahal talagang walang kapayapaan, punong-puno ng mga bisyo, mga karamdaman, maging katawan nabubulok, inuuod minamahal. Ngunit sila ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo na ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po muna tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabok ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan mo natin ang mamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal at tayo makasabay sa makalangit na awitin natin dadalhin natin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin ang mamahal na Panginoon.
Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Tunay na napakabuti mo sa aming buhay, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Glory to you, my Lord God. Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Napakabuti mo sa aming buhay, mahal na Panginoon! Glory to you, Mother God! Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan mo rin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Tuloy na napakasarap damhin ng presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ito ang tagumpay ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Ito ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Yung ating maramdaman ng dakilang presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Isa yan, manamahal na talagang hindi natin may kakalaman mahal na ang Diyos ay kasama natin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang lubos po kayo pinagpala maging sa ating mga minamahal na magbisita. Kung meron man po tayong mga bisita, maging sa ating mga viewers, talagang welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Na ito po yung pinangungunahan ng ating beloved Honorable Pastor Valdez Almeida. Hallelujah. Talagang grabe, napakapapalad ng mga ating mga bisita na talagang sila masumpungan. Ito ay grabing grasya
na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, atin na pong tinatawagan ng mahal na kapatid na sunod na magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan nating beloved Sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Amen. Praise the Jesus. Lord. po Hallelujah, lamang. hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeda. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor, Lena C. Almeda. At sa lahat po ng Almeda family, sa ating mga minamahal na elders, ganon din po sa ating mga pastoral workers at sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang siya po ay aking pasalamatan, dakilain, luwalhatiin sa kanyang banal na kapangyarihan. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito, mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa. Siya po ay may sakit noon na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal, dahil po nawala na po siya ng paningin, andyan po, manas na po ang kanyang buong katawan at sira na po ang kanyang kidney po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na isang kapatiran po ang nag-share po ng mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po na kami po ay hindi po nagdalawang isip na nagtiwala sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po, mga minamahal, siya po ay pinalakas uli at nadugtungan po ng 2 taon ang kanyang buhay. Na ito po ay aking pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Bagamat andyan po na nasa piling na niya po ang aking mahal na asawa, hindi po hadlang sa akin po na hindi po ako magpatuloy dito sa ating banal na gawain dahil po andyan po, mga minamahal, dito ko po nasaksihan po ang mga himala ng ating pong Right, amen. pinakamamahal Praise the Lord. nating Panginoon Hesus. Mga patutuo po ng ating mga kapatiran, mga iba't ibang sakit po, mga minamahal. Ito po ay pinapagaling ng ating pong pinakamamahal Praise the nating Lord. Panginoon Hallelujah, Hesus. hallelujah. Ako po ay nagkaroon po ng pananampalataya po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na dati-dati rin po, mga minamahal, andyan po na aking mga karamdaman. May sakit po ako noon na high blood, arthritis at nervous po, mga minamahal. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, ang mga nabanggit ko po na sakit, ito po ay pinagaling ng ating Praise pong the Lord. pinakamamahal Hallelujah, nating hallelujah. Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil po, dati-dati rin po, mga minamahal, wala pong kapayapaan po ang aming buhay noon, mga minamahal. Dahil po, ang aking mahal na asawa po ay andyan po na marami din pong bisyo pa, mga minamahal. Andyan po ang pag-inom ng alak, paninigarilyo, at andyan po sa pakikitungo po sa mga barkada noon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kung saan po, mga minamahal, po mga dumarating na okasyon, mga minamahal, andyan po na hindi po namin nakakapiling po, mga minamahal. Andyan po sa mga barkada po nakikipag-inuman. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nagmula nung ako po ay nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, ang himala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Yung magulong buhay po noon, ito po ay binago ng ating pong Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, hallelujah. nating Panginoon Hesus. Nagkaroon po ng kapayapaan sa puso't isipan po, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil po noon, may share ko lamang po sa inyo, mga minamahal, nung baguhan lamang pa ako dito sa ating banal na gawain. Mayroon po akong isang anak po noon, mga minamahal, na talagang kahit anong apply niya po sa trabaho, hindi po siya natatanggap po, mga minamahal.
Hallelujah, praise the Lord. Matagal po siyang standby po mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Nung ako po ay nakakilala sa gawain ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At siya po ay nag-apply po ng trabaho po mga minamahal. Ang himala ng ating dakilang Diyos, instant po siya pinagkaluban ng trabaho po mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking mahal na anak po ay high school graduate lamang po mga minamahal. Subalit, ang kanyang trabaho po ay delivery boy po mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Ang himala niya po mga minamahal, pinagpala po ang aking mahal na anak dahil po hindi po nagtagal po sa kanyang pinapasukan po mga minamahal. Ginawa po siyang supervisor delivery Praise po mga the Lord. minamahal. Hallelujah, Kaya hallelujah. labis-labis ko akong nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon amen. Hesus. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus dahil din po sa aking apo po mga minamahal noon. Siya po ay may sakit po na pananakit po ng tiyan. Walit pa po yun mga minamahal. Yung panganay ko pong apo po na babae po mga minamahal. Andyan po na kahit pagising lamang po ng umaga, mga minamahal, sumasakit na po ang kanyang tiyan, na ito po'y taglay-taglay niya po, mga minamahal. Andyan po na kahit, mandyan po na may mga pampahid din po, mga minamahal, na gamot, subalit, pabalik-balik ang kanyang nararamdaman na yan, kahit andyan po na kumakain po, mga minamahal, andyan pag sinumpong po, hindi na po yan kakain po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na pinaisip sa akin ng ating dakilang Diyos. Siya po ay magdadalawang taon lamang po noon mga minamahal at siya po ay aking dinala po dito sa ating banal na gawain. Mga minamahal, andyan po mga minamahal, nung siya po ay aking napapalihans po pagkatapos ng ating banal na gawain, patuloy po yun ang aking ginagawa po mga minamahal. Kalakip din ng panalangin, pagsisisi po mga minamahal, pagpupuri, andyan po mga minamahal na ang himala ng ating dakilang Diyos. Andyan po mga minamahal na tuluyan na po siyang pinagaling ng ating Praise pong the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na ating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Itong mga nakaraang linggo lamang po mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali, pangatlong linggo na po ngayon mga minamahal, andyan po napasukan na naman kami ng trangkaso po mga minamahal dahil po pag andyan po na may mga kapitbahay no, inuubot, tinatrangkaso po mga minamahal. Andyan din po na kadamay din po kami dyan mga minamahal dahil po sa hawa-hawaan din siguro mga minamahal. Andyan po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord, dahil po andyan po na ang aking mga apo po ay nakaranas po ng lagnat, ubo, sipon. Andyan po mga minamahal na hindi na po sila nakakainom ng gamot. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na sila po'y pinapagaling ng ating pong Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, nating hallelujah. Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang himala ng ating dakilang Diyos, itong aking apo na aking dala po mga minamahal na maliit. Pag ito po ay sinipon at inuubo, andyan po mga minamahal na kasama na po ang hika mga minamahal dahil po may asma yan mga minamahal. Subalit, sa tulong at habag ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, ang himala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida po, hindi na po nakakaranas po ng asma ngayon, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ka, mahal Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ito po yung aking pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakaloob niya po sa amin na hindi po kami pinagkukulang. Andiyan po ang pagpapala pong financial, material, physical. Higit-higit ko pong pinapasalamatan po ang pagpapala pong spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat at papaparangal, tanging sa ating pinakamamahal natin, Panginoon Hesus po lamang. Yung malakas na balakbak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Beloved Sister Corazon Soto sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah.
Tunay na grabing mga himala ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Sari-sari mga karamdaman, hallelujah, na talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Pagbabago ng buhay. Ngunit yan ay hindi lamang saganang ating minamahal dahil grabing pagpili sa atin at kinahabagan tayo ng dakilang Diyos. At isa na rin ang pinakagrabe niya minamahal dahil may patuloy na mga nananalangin sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Obel Estrada Almeda, kabalikat ng ating mga minamahal na manggagawa minamahal. Na madaling araw pa lamang pinapanalangin na tayo hanggang sa ginagabihan minamahal. The whole day na pinapanalangin tayo, kaya magtataka kayo minamahal. Grabing mga himala lagi kung saan man tayo pumupunta, grabing protection dahil sa mga nangangalaga natin na talagang patuloy silang dumadalangin sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lalo na sa ating beloved Honorable Pastor, maging sa kanila pong katayuan, patuloy pa rin minamahal, nag-aayuno, dumadalangin para sa ating minamahal. Ganyan na tayo pinag-iingatan ng mga lingkod ng Diyos, hallelujah, upang tayo makatamasa lagi ng grabing proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At atin na pong tinatawagan ng sunod na magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved Brother June Sabangan, amen, praise the Lord. At atin din na pong pinaghahanda ang ating beloved Children's Choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Obel Estrada Almeda. At ganun din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatihan, na ako'y bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Noong una, hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Dalawa yung hindi ko pinapaniwalaan dito nung una. Una yung pagpapatotoo nila, hindi rin ako naniniwala dahil sabi ko bakit sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, magamat hindi sila gumagamit ng gamot. Yung pangalawa kong hindi pinapaniwalaan, yung pagbibigay po ng sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung pagbibigay ng ikaput handog. Ngunit yung pala ang magbabago sa akin nung sinubukan ko na magbigay sa ating pinakamamahal na Panginoon, kahit hindi talaga libo-libo, basta kung magtapat ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, Right, amen. ayun pala ang isang susi ng pagpapala na hindi ko alam, na dito ko lang nalaman sa Jesus Miracle Crusade, dahil ang ano pala ng pagbibigay talagang nandyan talaga sa atin, dahil tayo ay pinag-iingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Tayo ay pinapagaling sa ating mga sakit, dahil mayroon din po akong sakit noon na sabi ko na talagang nandyan na napakatas po ang aking BP, talagang pinag-maintenance na rin po ako. Ngunit sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon, yun po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagbibigay po yan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung dati talagang yung sabi ko, yung pagbibigay talaga, sabi ko, hindi ko talaga yan inintindi noon. Ngunit nung nalaman ko na yan po ay isang bahagi ng ating gawain, yun po ako ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa pagbibigay po, nakapag-purchase po ang aking beloved anak ng bahay sa dako ng Cavite. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil din po sa pagbibigay, ako po'y iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa aksidente, nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na handang tumulong sa atin. Yung pagpapala talagang nandyan, na hindi ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon, magamat
Ako na lang po yung nag-iisa dito sa Pangasinan, ang aking mga mahal sa buhay, talagang yung beloved na asawa ko at saka anak ko na nasa ibang bansa, yun po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung nagdaang COVID, talagang nandyan na, hindi sila nagkaroon ng ganong sakit. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na paggamit sa akin bilang kanyang mga awit na hindi man karapat-dapat, yun po ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Yung malakas na balakbak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Jun Sabangan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay, minamahal buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Grabe mga karamdaman, minamahal talagang kung tayo pananatiling tapat manamahal, lalo na sa pagbibigay ng kasamang bahagi tandog, sabi nga, lahat triple blessing ang ating tatanggapin, material, physical, lalo't higit ang spiritual na pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang hindi tayo pagkukulangan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Maging sa pag-iingat manamahal, andyan lagi ang proteksyon manamahal. Imagine manamahal, hindi natin mababayaran yung grabing proteksyon ng Diyos. Kung tayo magbabayad ng ating mga bodyguard minamahal, napakamahal. Ngunit ang ating bodyguard, mga anghel ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na siyang laging nag-iingat sa atin sa anumang disgrasya at talagang tayo pinoprotektahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po itumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Palakpakan mo natin ang kamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po'y manatili na katabi na mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Our God is
Hallelujah, hallelujah. Ikaw ang aking kalakasan, kayamanang nasumpungan, aking kalahatan. Yaman ka na natuklasan, ang iwan kay kabaliwan, hindi kita iiwan. Panginoong Jesus, tupang malulubos. Jesus, aking Diyos, ngala'y purihin. Jesus, aking Diyos, ngala'y purihin. Jesus, aking Diyos, ngala'y purihin. Panginoong Jesus, tupang manunubos. Jesus, aking Diyos, ngala'y purihin. Ngala'y purihin. Ngala'y purihin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless you po, beloved choir. Hallelujah. Tunay na talagang napakasarap tignan. Hallelujah. Mga bata na nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, dapat daw talagang turuan ng ating mga kabataan. Dahil lahat ng mga nandun mapupunta sa kalangitan, dapat kailangan marunong magpuri sa ating dakilang Diyos. Sabi nga ng banal na kasulatan dito sa aklat ng 22 ng Kawikaan, ang talata po ay 6, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumandaman siya, ay hindi niya ito hihiwalayan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na isang mainam na turo ang magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil tunay minamahal, ang pagpupuri ay kapangyarihan mismo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakahalaga na maging sa ating mga tahanan talaga magpuri tayo dahil yan mismo ay protection natin sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At atin na pong tinatawagan, manamahal, ang sunod na magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved Sister Eileen Dumalanta. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda ang ating beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, patluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang.
Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating sa kanila pong beloved children. Ako din po ay bumabati po ng isang magandang tanghali na po sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Boboy Nier, sa ating pong mga elders na kapiling ngayon. At sa inyo pong lahat, mga minamahal kong kapatiran, baguhan man o datihan, ako po ay bumabati na isang magpagpahalang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po ay lubos na nagpupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataong muli na ako po ay mapagkalooban mga minamahal upang pasalamatan ko at sariwain mga minamahal ang mga kabutihan na pinagkaloob niya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mula nang kami makakilala sa gawain pong ito. Una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung pag-iingat niya po sa atin. Tayo po ay makarating ng maluwalhati at ligtas dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nais ko pong ma-share din sa inyo mga minamahal kung paano kami nakakilala dito po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Way back po mga minamahal, December din po mga minamahal, 1995, nung kami po ay unang makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa taon na po yun na yan, mga minamahal, ako po ay may karamdaman po na asma, na sa murang edad ko po mga minamahal, taglay ko po na po ang sakit na yan, mga minamahal. Ang sabi po ng aking mga magulang, sa amin pong 5 magkakapatid, mga minamahal, ako po yung sakitin, mga minamahal. Palagi po ako pinapacheck up sa doktor, ganun din po pinapaalbularyo, mga minamahal, dahil ako po ay may karamdaman na asma. Diyan po na pag sinusumpong po ang aking karamdaman na yun, mga minamahal, ako po ay hinihingal, mabilis mapagod, mga minamahal. Andyan po ang aking mga magulang, ako po palaging pinapacheck up at pansamantalang pagalingan ang aking natatamo, mga minamahal, hanggang sa kami po makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kami po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kami po ay patuloy na dumalo, naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po mga sa pangunat dalangin ng ating beloved pastor, yung aking karamdaman na asma, lubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At yan po lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po mga minamahal, hindi ko po pagsasawaan mga minamahal na maibahagi at pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung pagbabago ng aming buhay na dati-rati napakagulo, walang katahimikan sa loob ng aming tahanan. Andyan po na hindi ko po binababa ang aking mahal na ngunit siya po ay isang lasinggero, mga minamahal. Wala pong araw, na siya po umuwi sa aming tahanan na hindi po nakainom, mga minamahal. Kami po mga kakapatid ng mga minamahal, sa sobrang takot namin sa aming mahal na ama, kami po ay nagtatago. Minsan, nagtutulog-tulugan, mga minamahal, para lamang hindi pagalitan ng aking mahal na ama. Ganyan po na talagang minsan din po, mga minamahal, kahit 10 oras ng gabi, siya po ay nanggugulo, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, that time na yan, mga minamahal, nakakilala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit ang aking mahal na ama, andiyan po na hindi po siya nagsiseryoso sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Patuloy pa rin sa kanyang mabisyo. Ngunit ang aking mahal na ina, pinanghawakan po ang mga minamahal ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Siya po ay nagpatuloy, kami po ay nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hanggang dumating nga po, mga minamahal, na siya po ay palalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Isang araw, mga minamahal, na nakipong kanilang dibdib, hindi po makahinga. Andyan po na itinakbo po namin sila sa ospital, mga minamahal. At ang findings po ng doktor, mga minamahal, sila po ay may sakit sa puso, na doon lang po namin nalaman na sila nga po ay may karamdaman sa sakit sa puso. Ang gusto ng doktor, siya po ay i-confine po namin. Ngunit ayaw ng aking ama dahil sa kakulangan sa pinansyal. Ang ginawa po ng aking mahal na ama at ina, mga minamahal, dito po sila po ay pumunta dito sa ating pastoral house. Sila po'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nag-alay po ng ayuno, mga minamahal. Andyan po ang kanilang karamdaman, mga minamahal. Instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to At God. pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil sila din po ay tinuruan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na maalis ang kanyang mga bisyo, mga minamahal. At yung lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganun
ganon din sa pagbabago ng aming buhay, mga minamahal na dati na napakagulo, inayos po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah. At yan po lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon yung pag-iingat niya po at kagalingan na pinagkalob niya po sa aking anak na bunso, mga minamahal, dahil nakaraan pong mga buwan, mga minamahal, siya po ay nagkaroon ng sakit na dengue, mga minamahal, na hindi ko po alam, mga minamahal. Andiyan po sobrang pang taas ng kanyang lagnat, nagsusuka, mga minamahal, andiyan din po na sobrang putla po niya, mga minamahal. Andiyan po ang aking ginawa, mga minamahal, ay nagsumama sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpa-backup prayer din po kami dito sa ating pastoral house, mga minamahal. Andiyan pong sabi ng doktor, ikumpain ko daw po siya, mga minamahal, ngunit hindi po ako pumayag, mga minamahal. Ako pinagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon niya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po ang pagbibigay, mga minamahal, susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Maalala ko po, mga minamahal, noon po, mga minamahal, nung kami po baguhan pa lamang, dyan po na wala po kami sariling sasakyan, dyan po na kami po nag-aargila. Minsan nagkukommute, mga minamahal. Minsan nga po nilalakad po namin magmula sa amin hanggang sa may highway, mga minamahal, para lamang makatipid sa pamasahe, mga minamahal. Andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya bulag, mga minamahal. Hindi po siya bingi sa kanyang sa pangangailangan ng kanyang mga anak, mga minamahal. Dahil po pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagkaluban niya po kami ng mga nagsasakyan, mga minamahal. Praise the Lord. Andyan po Hallelujah. lubos-lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang nagagamit muna po namin sa pagdalo dito sa ating pananagawain. At pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga pagpapala na patuloy niya pong ipinagkakalob niya po sa amin. Magmula po sa pinansyal, material, physical, higit ang pagpapalang spiritual, kaya ang lahat ng papuri, pagluluwalhati at pagdadakila tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin minsan ang ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalapatuloy natin po pala Sister Eileen Dumalanta. Salamat sa ating malapay noon. At totoo nga sabi ng Jeremias 29:11, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Salamat sa malapay ng maminamahal na siya po maminamahal na tumawag sa bawat isa sa atin. Ang malapay noon may hinandang pagpapala sa bawat isa sa atin, may dakong kalalagayan tayo maminamahal na ang lugar na ito maminamahal ay lugar kung saan maminamahal ay gagaling ating mga karamdaman, kayang baguhin ng malapay noon ating mga masama at magulong pamumuhay, kaya tayong bigyan ng tunay na kapayapaan, kaya tayong proteksyonan ng malapay noon, higit sa lahat ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya maminamahal, hindi po maminamahal itong ating ginagawang paglingkod sa malapay noon, maminamahal. Ito maminamahal ay hindi walang kabuluhan sa paningin ng malapay noon. Subalit ito maminamahal yung pagganap, maminamahal sa pangako ng malapay noon na napakaganda ng plano ng malapay noon sa ating buhay. Hindi lang sa kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay maminamahal, higit pa ang kaya pang ibigay ng malapay noon kung tayo ay mananatili sa kanyang presensya. Kaya palakpakan natin ating malapay noon. At sa oras na maminamahal, tayo po muna tumayong maminamahal habang naganda ang ating maminamahal mga awit sa kanyang papuning awit sa malapay noon. Ating samahan sila sa pagpuri sa malapay noon. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damam mo sa iyong inaawit, nagbubuni pati angin sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumasan. Ang mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya pagmula ng si Jesus ay makilala. Praise the Lord, amen.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ligaya, makalangit, oh, Ibang ligaya sa iyo'y hatid na di kayang tumbasan. anumang awitin na kasalimutan ang buhay namin Noon ay nag-uusa, ngunit ngayon masiglan at masaya. Magmula nang si Jesus ay makilala. Si Jesus ay darating na. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Tayo nga puri sa malapay ng mga minamahal. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatiran ng ganap. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord, sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, Upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatiran ng kanaban, kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. Upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Purihin natin pinagmamahal Panginoon at tayo po manatiling na ating sama sa mga puring awitin iyalin ng kumunan ng kuhan para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Narito tayo mga minamahal. Ikakaisa mo. Ay pagpatuloy. Papurihan taas. Hallelujah. Hallelujah. Namnamin natin ang bawat liriko ng awitin, mga minamahal. Ito'y tungkol sa walang hanggan na pag-ibig, kabutihan ng Panginoon sa bawat isa. Yes, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah! Dito sa lupa mo, Iwa, ay parang nasa langit na. Once na maramdaman natin ang presensya ng mga Panginoon. At sabi na awitin, hallelujah, your presence is heaven. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Mga minamahal, bawat isa marahil may mga karamdaman, may mga pangangailangan, may pag-uusig. Pero sa tuwing tayo ay narito sa gawain ng mga Panginoon, sabi na awitin, your presence is heaven to me. Nakakalimutan natin, mga minamahal, ang kabigatan na namang ibinibigay ng mundo ito. Sa panahon, sa time na maramdaman natin ang presensya ng mga Panginoon. Hallelujah! Ito higit pa! Jesus, you're the cup. Hallelujah! We worship you, Lord. Your presence is Sabi na, heaven. your presence is heaven to me. Hallelujah! Your Patuloy natin. presence is heaven to me. Ipabot ang karapat-dapat na magpuri sa Diyos sa buhay. Hallelujah! Your presence is heaven to me, Jesus. Your presence Hallelujah! is heaven to me.
Mga minamahal, tandaan natin, walang ibang lugar, walang ibang dako ang sabi ng Biblia na may kalayaan, na maramdaman ang presensya ng Malapaynuon. Na sa tuwing tayo ay magpasimulang umawi at kumilos sa ating kalagitnaan ng matamis para sa presensya, nakakalimutan natin ano mga kabigatan sa buhay, ano bang pangailangan. Nariyan, hindi mo alam, kumikilos na Diyos upang lutasin ang iyong problema. Hallelujah! Hallelujah! Your presence Walang ibang dago is sa heaven Panginoon. to me. Oh, Na doon ang tunay Jesus. na kasiyahan kaligayahan. At sabi ng awitin, sa oras na maramdaman mo presensya ng Diyos, ito ang tunay dago ng kaligtayan. Hallelujah! We worship you, Lord! Your presence is heaven to me. Hallelujah! Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah! Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Amen. God bless mga beloved youth and students choir. God bless po. Salamat sa Malapaynoon, mga minamahal. Kapag kumilos sa ating kalagitnaan ang matamis na presensya ng Malapaynoon, ating patuloy na pagsumikapan, mga minamahal, na ating maramdaman itong mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, ito ang ating tagapag-aliw, mga minamahal, ang Santo Espiritu ng ating Malapaynoon. Praise the Lord! At tayo po, mga minamahal, ay muling magpapatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At yun pong tinatawag ating pong beloved brother Rodolfo de la Cruz. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamalapaynoon. At sundan sila ng huling magpapahayag na kaya pasalamat sa Malapaynoon ating pong beloved sister Christine Cualquiera. Amen. Palakpakan po natin minsan na pang ating Malapaynoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Amen. At kung handa na po, ating pong beloved brother Rodolfo de la Cruz, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. At sundan sila na ating pong beloved sister Christine Cualquiera. Amen. Beloved choir, please prepare also. Amen. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Malapaynoon. Amen. Narito po muli ating pong beloved brother Rodolfo de la Cruz. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamalapaynoon, buhat ng kanilang makilala at pasimulang sambahin purihin ang Malapaynoon dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At sundan sila ng huling magbabahayag ng kaya pasalamat sa Malapaynoon ating pong beloved sister Christine Cualquiera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdadakila, pasasalamat na ako lamang sa ating nag-iisang Diyos na Amen. buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapabot ko pong dubling paggalang sa ating beloved, honorable, kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ating nalala turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po ay bumabati rin po sa family Almeida Children. Ganon din sa lahat ng mga elders, pastoral workers, pinangangasiwa ng ating olden preacher, Brother Bobo Inir, at ganon din sa kanilang mahal sa buhay ating Divine Nir. Alam mo mga melal, ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Pasensya na kayo mga minamahal dahil
itong karamdaman kong stroke po mga minamahal, talagang di biro-biro po mga minamahal. Dahil ang doktor ko, 3 po mga minamahal. Dahil itong stroke ko ay galing sa utak ko mga minamahal. Kaya kuminsan nabubulol ako mga minamahal. Kaya ako po'y nagpupuri, magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maipayag ko yung kamangha-mangha ng himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam mo yung mga minamahal, nung dati akong nasib dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, alam mo yung mga minamahal, ako'y lulugod din mga minamahal dahil ang karamdaman ko po mga minamahal ay sakit ko sa puso mga minamahal. Nariyan na halos hindi rin ako makalakad, balat buto na ako mga minamahal dahil halos hindi ako makahinga minamahal dahil itong sakit ko sa puso ay talagang matindi po mga minamahal. Kaya ako po'y labis-labis nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil sa patuloy akong dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po mga minamahal. Pati overnight noon mga minamahal, ako'y dumadalo mga minamahal. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa makapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam mo yung mga minamahal, sa patuloy akong dumalo sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y labis nagpapasalamat mga minamahal dahil totoo ating pinaglilingkuran na Jesus Miracle. Amen! International Ministry. Alam mo mga minamahal, talagang napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon dahil sarawain ko po mga minamahal yung himala na ating pinakamamahal na Panginoon dahil napabilang ako sa ministeryong ito at sa Jesus Miracle Crusade. Alam mo yung mga minamahal, talagang napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung mga anak ko mga minamahal, lubos pinagpala natin. Pinakamamahal na Panginoon dahil pinag-ingatan sila sa iba yung mga minamahal. Kaya labis kong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy akong dumalo sa banal na gawain na ating Panginoon Jesucristo ay hindi ko namalayan po mga minamahal. Yung sakit ko sa puso ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah. Panginoon Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Alam niyo mga minamahal, ito na naman na nadatnan po ako ng matinding karamdaman mga minamahal. Hindi biro-biro itong sakit ko mga minamahal dahil itong sakit ko ay galing sa utak mga minamahal, itong stroke ko mga minamahal. Alam mo yung mga minamahal, halos 2 taon ako nakaratay sa higaan mga minamahal. Akala ko po noon wala na akong pag-asa sa buhay ko mga minamahal. Dahil ito, maraming salamat po sa Diyos na buhay dahil ito unti-unti akong pinalalakad ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y nagpapasalamat na sa ating Diyos na buhay dahil yung mga bisyo ko nung araw na alak, sigarilyo, lahat ng mga bisyo nung araw ay dala-dala ko mga minamahal. Kaya maraming salamat sa Diyos na buhay dahil binago at inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Alam niyo mga minamahal, kung wala ako siguro sa totoong Diyos na buhay, maaring wala na ako dito sa iyong harapan mga minamahal dahil ito, alam niyo ba, labis-labis ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil narito ako sa inyong harapan mga minamahal na nagpapatuto na himala ng ating Diyos na buhay sa akin
Maraming salamat po, Panginoon, dahil unti-unti mo akong pinalalakad, mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Labis kitang purihin sa may tama sa Espiritu. Hallelujah! Hallelujah! Maraming salamat po, mahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po. Lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating nag-iisang Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa buhay na patutong niya ating pong beloved Brother Rodolfo de la Cruz. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga maminamahal ang Diyos ng Jesus Mercosur International Ministry ay Diyos na kayang magbigay ng kalakasan sa bawat isa ating maminamahal. Amen. Kayang magpagaling na ating mga karamdaman, ating beloved tatay maminamahal ayon sa kanyang patutuo. Noong sila po'y makilala sa mga Panginoon, sila may sakit sa puso. Subalit nang magpasimulang talagang ialay ang kanilang buhay, ang oras sa panahon na talagang kung dati-rati na tayo rin naman noon, gaya ng dati mga minamahal na talagang halos lahat ng ating oras sa panahon, ginugol natin sa mga bagay sa mundo ito. Akala natin na yun ang nagbibigay ng tunay na kaginawa ng kasiyahan. Yung ating mga tatay mga minamahal ay talagang nalaman nila na walang ibang mahalagang bagay pala ang sabi ng Biblia, kundi ang bukong katungkulan ng tao. Habang siya ay nabubuhay, may kalakasan, yan ay ipaglingkod natin sa malapay noon. Ating beloved tatay, pinagaling ng malapay noon sa sakit na puso. Ating beloved tatay, bagamat nakikita ninyo mga minamahal, sila po mga minamahal dahil nung sila ay nagkaroon ng stroke po, mga minamahal, na-stroke po sila. Sa totoo lang, noon ay hindi sila makabangon, hindi man lang makatayo, ni makalakad. Subalit sila ngayon, nagpatotoo, sila po ay binigyan ng talagang unti-unting kagiwan, malapinoong kalakasan. Sila ngayon, maminamahal, narinig natin na nakita ng ating dalawang mata. Sila po, maminamahal, talagang pinalalakad ng malapinoon. Ibig sabihin, maminamahal, walang imposible sa malapinoon, maminamahal. Walang makahadlang, ang sabi nga ni Apostol Pablo, walang makahadlang, maminamahal, sa pag-ibig ng ating Panginoon. At kung tayo ay tunay na umibig sa malapinoon, walang anumang bagay na makahadlang upang tayo magpatuloy muli sa paglilingkod sa ating pinakamalapay. Hindi ang karamdaman, hindi ang kahirapan, hindi ang pag-uusig, hindi ang ano pa mang bagay, ang sabi ni Apostol Pablo, walang makapaghiwalay, ni maging ang kaililiman man maminamahal, ay hindi po yan rason na talagang makapaghiwalay sa piling ng mahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, sa kanyang kabagan. Siya mismo ang gumagawa ng paraan upang tayo po ay tulungan sa kluluhan, alalayan at palakasin maminamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alan magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po darako na sa huling magpapayag ng kaya pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Natin po ating po Sister Christine, Qualquer ating po pakinggan na sila pinakamamahal na Panginoon, at maganda na po ating pong beloved choir para sa kanyang papuling awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at pagluluhatay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At ako rin po ibabati po na magandang tanghali na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa atin pong mga beloved manggagawa, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, sa atin pong mga live webcast viewers. Muli ako po ibumabati po ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob niya po sa akin sa mga oras na ito. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay sobrang napakasakitin ko po na dumating po sa point na madalas po akong dalhin sa hospital. Wala pong buwan na hindi po ako dinadala sa hospital dahil po andyan na ako po'y may karamdaman na ako po'y anemic, tsaka po yung UTI ko po talagang andyan na acute na po, na dumating po sa point na kapag ting-aatakihin po ako ng mga karamdaman ko na yun andyan at mataas po yung lagnat ko po. That time po andyan na pupunta kami ng hospital, ipapatake po nila ako ng gamot, pero hindi ko po natatamo ang instantly healing. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Magmula nung ako po'y kanyang kinahabagan na makapaglingkod po sa kanya, at andyan na kami nagsumamo lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat po ako andyan na ako po'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya maraming pong salamat sa kagalingan na yan. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus nung
Naalala ko din po nung nakaraang November 2021, ang inyong abang lingkod ay na-diagnose din po na mayroong tuberculosis. Alam niyo po, sa mga oras na yan, ang inyong abang lingkod ay sobra pong nanlupaypay at sobra pong nangihina. Grabe rin po yung pag-upo ko po sa mga panahon na yon, dahil po andyan na dumating po sa punto na hindi na po ako makakanta po ng maayos, dahil po andyan na palagi kong habol na aking hininga, dahil po sobra na po yung bacteria po sa aking lungs. Alam niyo po mga minamahal na ako po'y humingi lamang po ng kapatawaran sa lahat-lahat po ng aking pong nagawang kasalanan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, at patuloy po na nagsumamo humingi ng habag na ako'y pagalingin. At sa unang dalangin po natin pong parents in the Lord nung nakaraang taon lang din po na ganitong buwan, ako po'y nagpa-check up, at sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, yung dati po nilang nakikita sa baga ko po andyan na inalis na po yan nating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Yesus. glory to God. At bilang proof na ako po'y pinagaling na ako po'y nirekomendahan po ng isang doktor na pumunta po ako sa isang clinic para ipa-check up po yung saliva na nanggagaling sa aking baga po. That time po, andyan na nagpadala po ako ng sample, at sa himala din po ng mahal na Panginoong Yesus, ako po yung nag-negative po sa result na yan. Kaya Praise the Lord, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoong Yesus sa kagalingan na po na yan. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon na hindi lamang po ako ang pinagpapala ng mahal na Panginoon, maging po ang aking pong mga mahal ko din po sa buhay. Alam niyo po, na nais ko rin pong pagbulay-bulayin yung kagalingan sa aking pong beloved Ama na pinapasalamatan ko rin po, dahil itong nakarang November lamang po andyan na dinagdagan na naman po ng karagdagang buhay po ang aking Ama, na damutan po niya po yung patuloy na kalakasan. Na nais ko pong pasalamatan dahil po dati po, maalala ko po nung nagkaroon po siya ng mild stroke. Alam niyo po mga minamahal, na nagulat po kami sa panahon na yun, dahil po andyan na nakita na lamang po namin na sobra pong namamanhid po yung kanyang kalahating katawan, hindi niya po yun maigalaw, tsaka po andyan na, excuse me po sa mga kumakain, suka po siya ng suka sa mga oras na yan. Alam niyo po mga minamahal, bigla po namin siyang dinala sa ospital, at kami po nagpa-back up prayer po dito. Alam niyo po, akala po namin tatagal po ng ilang buwan o ilang taon ang aking pong beloved Ama doon po sa hospital na yun. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus, dahil po andyan na ilang linggo lamang po andyan na pinayagan na po siyang lumabas ng doktor. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At dito na lamang po nagstay ang aking pong beloved Ama na nag-recover po dito sa pastoral house. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, saganang sa amin din po, hindi rin po namin alam kung saan po namin kukunin yung aming pang-araw-araw na pangangailangan, dahil po that time ang yung abang lingkod ay college student pa lang po, at hindi pa po ako nagtatrabaho, at ang aking pong beloved Ama pa rin po ang nag-work po sa mga oras na yan. At alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat na lamang po kami sa mahal na Panginoon, bagamat wala po kaming trabaho sa panahon na yan, pero nagpapasalamat po ako andyan na mahal na Panginoong Yesus nang nag-provide po ng aming pong pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po mga minamahal, isa pa po sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sinabihan po ang aking pong beloved Ama na isang taon pa bago po makabalik ulit sa trabaho ang aking pong beloved Papa, dahil po sa kanyang kondisyon. Pero sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, sa patuloy lamang po na pag-aayuno, pagpupuri at pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, alam niyo po, 3 buwan lamang po andyan na nakabalik na po ang aking pong beloved Ama sa kanya pong trabaho. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating mahal na Panginoong Yesus, sa patuloy na himala na kung sa siyensya tayo titingin andyan na napaka-imposible, pero pag ang mahal na Panginoon ang kumilos po sa ating buhay, wala pong imposible. Kaya nagpapasalamat po ako sa patuloy na kahabagan ng mahal na Panginoon, at nais ko lamang din pong ma-share ang patuloy po na pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus sa aking pong beloved Ina, dahil maalala ko lamang din po, alam niyo po mga minamahal, sa panahon na yun, nung bago po kami makakilala dito, ginamit po ang aking pong beloved Ina na sobra pong nabinat po siya that time, dahil po andyan na sobra po yung panginginig niya, na after niya pong makunan sa mga oras na yun, andyan na nabinat po siya, at sobra po yung panghihina niya, panlulupaypay niya. Alam niyo po mga minamahal, siniran lang po siya ng aking pong beloved tito na magpatuloy po dito sa paglilingkod. Alam niyo po, pinaunlakan po nila yung paanyanya po ng aking pong beloved tito, at alam niyo po, simula na po na yun na dati po, grabe po yung panlulupaypay na aking mahal na ina, pero sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, after po nilang mabautismo, nandiyan na pinagaling po ang aking pong beloved ina. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa dakilang kahabagan na yan, at nais ko rin pong pasalamatan yung
yung pag-iingat ng ating mahal na Panginoong Yesus dahil po last week lamang po alam niyo po nakapanood po ako ng balita na alam niyo po mga minamahal, isang bus po ang nahulog po sa bangin at napakarami pong namatay po sa mga oras na yun, mga nasa 18 po ata yun. Alam niyo po mga minamahal, basta po may namatay at grabe po yung duguan na nangyari po sa kanila. Alam niyo po mga minamahal, habang pinapanood ko po, naalala ko po yung kamangha-mangha pag-iingat ng mahal na Panginoong Hesus sa amin, na alam niyo po nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, na pauwi na po kami that time at nakita ko po na grabe po yung pagragasa po ng lupa sa harapan po natin. Alam niyo po sa oras na yun, andyan po na nagkakaroon na po pala ng landslide at pagtitingin talaga kami sa harapan namin, andyan na tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Kapag hindi po yun nag-stop, panigurado po, matatabunan na po kami at sigurado po na mahuhulog na po kami sa bangin po sa mga oras na yon. Alam niyo po, isa pa pong nagpapanik sa amin kapag tuwing tumitingin po kami sa driver, andyan na nakikita na rin po namin yung driver na nagpapanik at hindi na rin niya alam yung gagawin, kaya lalo pang nag-alala ang buong surroundings po sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, naalanganin po kami ding maka-atras sa mga oras na yon dahil po andyan na sunod-sunod po yung mga sasakyan na nasa likuran po namin. At pagtitingin naman po kami sa bandang kaliwa po namin, andyan pa rin po yung pagragasa ng lupa hanggang sa harapan po namin. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po andyan na tayo po itinuruan po ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa kagipitan, tayo tumawag lamang sa mahal na Panginoong Hesus at hindi niya tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yon, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa at grabe po yung scream, yung pag-iyak po sa aming pong paligid. Pero after po, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus, ako po ay napasigaw na lamang po ng Hallelujah in Jesus name hanggang sa napagaya din po yung mga kasamahan ko po. After po na yan, after po ng rebuke lamang, ngayon po, after a minute lamang po sa himala ng mahal na Panginoong Hesus, pinahinto po ng mahal na Panginoong Hesus yung landslide na po na yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na hindi po niya hinayaang mapahamak po ang bawat isa sa amin at sama-sama po kami nakauwi sa kanya-kanyang tahanan. Nagpapasalamat po ako sa araw-araw na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa patuloy po na kalakasan na bagamat hindi karapat-dapat, nandiyan na patuloy na kinakahabagan na gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po lahat ng kadakilaan, papuri at salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Salamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Sa buhay pinapalang po ating Bubula Sister Christine Colquera at tunay nga po mga minamahal na ilan lamang po ang mga patutong ito na nagpapatunay na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos na siyang tinutukoy ng Biblia, siyang Diyos kahapon, siyang Diyos ngayon at siyang Diyos na darating, walang hanggang Diyos, buhay at totoong Diyos na tinukoy ng mga propeta sa Biblia. At sa ating panahon mga minamahal, napakapalad ng bawat isa ating mga minamahal na tayo hindi man karapat-dapat, kinabagan ng malapay noon, tinawag upang sa mga panahon na tayo ay may mga pangailangan, tayo ay nangangailangan ng kagalingan ng ating karamdaman, sa oras na tayo ay pumuri, sumamba, magsumamo, humingi ng kapatawaran, maglingkod sa malapay noon, tayo ay pagagalingin ng malapay noon. Amen. Binabago ng Diyos ang mga magugulong buhay, inaayos ng malapay noon, binabago ng malapay noon ang mga masamang paugali, ano pa mang bagay ang sabi ng Biblia, sapagkat ang mga tunay na mananamba ay makikilala ninyo sa kanilang bunga, sa kanilang gawa. Amen. Salamat sa malapay noon. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dito po nagtatapos ang paghindig na mabuhay at pinagpalang patutuo. Amen. Inanya ang bawat isa na tayo po'y tumayong lahat mga minamahal. Ating samahan sa papuning awiti. Ialan ng kupunan ng choir para lamang sa ating malapay noon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses and his rider fell into the sea. I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses and its rider fell into the sea. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. When trouble is in my way, I can tell my night from day. When I'm tossed from side to side, like a ship on a raging tide, I don't worry, I don't fret. My God has never failed me. Troubles come from time to time, but that's alright. I don't worry because the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple.
The praises of
Hallelujah, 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 hallelujah. Amin ang mahal. Maghapon man tayong gumawa po dito. Kung hindi natin maramdaman ang napakatamis na presensya na ating malapit, walang kabuluhan na ating magpaparito. Iniling ko po ang lahat na narito. Tayo po'y makipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Tayo po'y humingi ng kapatawaran sa lahat ng ating nagawa na mapagkakamali. Hilingin po natin ang kanyang napakatamis na presensya na ipadama sa atin. Dakilang papagpala naming Diyos sa namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa hapong ito, batid po ang nilalaman ng aming mga puso. Ibig naming madama ka, mahal na Panginoon. Ano mang mga balakid, ano mang mga nagawa namin hindi kaya ayon sa iyong paningin. Ano mang mga pagkakamali, mga pagkakasala, sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, o dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, humingi po kami ng kapatawaran. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan ang pagpagpalain kami Panginoon sa huling awitin ng mga awit, habang kami sinasaway ang madimun ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. And anoint this last, O Lord God, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Out on the waters, storm raging high, the waters surround them, were troubled at night, and fear filled their hearts, and they thought they would die, but they failed to remember that the Master was nigh, and he spoke the words, the wind all stood still, even the waters, they obeyed his will, and he conquered the storm, just like he will mine. If I just remember that the Master keep inside, so why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Hallelujah, hallelujah. Yes, God. We read in the Bible how He walked with Thee,
how great it would be to have His hand leading mine, to walk with the Master all of the time. And when trials come, and death is so nigh, search for the Master. He said I'll be there on time. And when I'm in trouble and my body's in pain, I call on His name. I call on His name. So why should I worry? Hallelujah. Why should I fear when the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. He spoke the word and the windows stood still. Even the waters, they obey His will. He conquered the storm, just like you in mine. If I just remember that He lives deep inside, so why should I worry? Hallelujah, why should I fear? With the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Hallelujah, hallelujah, why should I fear? Hallelujah, hallelujah. With the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. I call on His name till the storm passes by. I call on His